Ngayon pa lang, itong oras to sasabi ko sa'yo, magpigil ka, be. Eto ka na naman, yan ka na naman. Dumating na naman yung araw kung saan ubod ka ng rupok. Ano ba, walang pagbabago? Kailan? Kailan ka magbabago, be? Gagalit na naman si Marathon. Anyway, it's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Maratoni na mukhang bibili ng sapatos ngayong 11/11. Oy! Para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo! Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip mong maging matalino ngayong araw. Please lang, kahit ngayong araw lang, bi. Trip mong maging matalino sa mga bibilhin mo ngayon dahil panigurado ako eh. Oo, nararamdaman ko yung mga ganyang muka. Ayan lalo na yung katabi mo. Yan yung mga muka ng mabilis na mabudol. Yan yung mga muka na kahit sa ex niya, biglang bibigay. Anyway, para hindi masyadong marupok ang iyong nararamdaman ngayon. Ako ang iyong sandalan. Wow! Hello po, magandang hapon sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Lalo na sa'yo, nakakapasok mo lang, gumagastos ka na naman. Ngayon ka na nga lang nasa opisina, B. Ano na? Agad-agad, gastos agad. Di ba pwedeng kahit papaano, huminga ka muna ng malalim. I-enjoy mo muna kung anong meron ka. Hindi yung bibili ka na naman ng panibagong sapatos ka, bibili mo lang 2 weeks ago. Ayan na, sa mga kakilala kong runner dyan. Ano? May pambili ng bagong sapatos pero walang pambili ng bagong brief. Bacon na ano. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan, kung anumang trip mo, lalo na ngayong araw na ubod ng rupok. Talaga naman, kapag ka ganitong 11/11, lahat tayo ay gusto nang mag-check out. Mabuti sana kung yung pag-check out mo, deserve mo. Tandaan mo, tamad ka magtrabaho. Ano ka ba naman, Maratoni, masyado ka nang real talk? Ganun talaga. Diba? Kung masipag, go, bilhin mo kung anong gusto mong bilhin. Walang pipigil sa'yo, go, deserve. Pero kung ikaw yung mga tipong minsan ka na nga lang pumasok, tapos hihirit ka pa ng, wow, napuno mo pa yung cart, kailangan mo na mag-delete ng iba pang bibilhin kasi sobrang puno na yung cart mo, ay, iba ka na. Anyway, shoutout muna natin yung mga nakikinig ngayon. Yung mga runner magmula dyan sa Run with Pat, pati na rin yung running community, buong Pilipinas. Mabuhay kayong lahat! Mabuhay ang lahat ng mga magagastos sa sapatos. Mabuhay ang lahat ng mga gumagastos para sa registration sa panran na yan. Mabuhay ka rin hanggang ngayon, papalit-palit ka ng tumbler. Ilan ba bibig mo, be? Unlimited. Kasi naman kung sino pinapainom mo dyan. Pag sinabing tumbler, hindi nilalagyan ng samgyupsal. Kunwari ka pa, pupunta ka dun sa samgyupsal, tapos dyan mo ilalagay mga natira mong karne. Wag ako Di ko pa kasi na-try. Anyway, alam mo, ang ganda ng panahon ngayon. Sing ganda na nagsasalita ngayon. Cheers! Pero alam mo, take this day para makapagpahinga. Lalo na kahapon, sa mga nasalanta po ng bagyo. Mag-iingat po tayo and sana nakarecover na po kayo kahit papaano, kahit kakaunti. O sa may mga extra dyan, bisa mag-check out, bigyan mo naman ng konti yung iyong kapitbahay kahit na medyo swapang. Sharat. Anyway, magbabalik ulit ako mamaya-maya lamang. Usapan natin yung 11/11 na yan. Ba yung trip mo? But for now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one.